yung 6 pillars of faith. Mashallah. Mashallah. Alhamdulillah. Saan mo natutunan yung mga yan? Sa ano sir? Pinapanood ko yun sa ano. Meron kasi doon sa YouTube yung ano, paano maging Muslim. Paano maging isang Islam. Kabayan, pasensya na, nakain ako ha. Sige lang sir, okay lang sir. Kasi ano tawag rito, malapit na yung sahur sa amin. Magpa-fasting kasi kami. Dito sa amin sa Saudi, madaling araw. Dito naman sir, alas 8:44 pa na. Sa Islam kasi, kapag mayroong gusto mag-Muslim, hindi pinapatagal. Kailangan samantalahin yung oras. Dahil utos yan. La yajuzu takhir bayan. Sabi, hindi pwedeng ipagpaliban ang pagpapaliwanag kapag dumating yung oras. An waqtil haja, sabi ng mga ulama. Kaida yun. Kumbaga pamantayan yun, la yajuzu takhir bayan. Hindi mo pwedeng ipagpapaliban yung pagpapaliwanag kapag kailangan na. So ngayon, gusto niyo mag-Muslim, dapat namin ipaliwanag sa inyo ito. At alhamdulillah, kahit na ang gabay ni Allah, wala talagang pinipiling oras, walang pinipiling panahon. Kayo dyan, nasa Santa Rosa kayo, mashallah, kahit lugar ng mga Kristiyano yung dyan, napapaligiran kayo ng mga Kristiyano, gusto niyo mag-Muslim, di ba? Mashallah. So, kabayan, ang tawag rito, tatanungin lamang kita, handa ka bang maniwala na ang Diyos ay isa, na si Allah? Opo, sir. Handa ka rin ba maniwala na ang huling sugon ng Diyos ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Opo, sir. Handa ka rin maniwala na si Jesus na anak ni Maria ay kabilang sa mga sugo at propeta ni Allah? Opo, sir. Pag nag-Muslim ka, hindi ibig sabihin na Muslim ka na, tatalikuran mo na ang paniniwala mo kay Jesus. Hindi, nandyan pa rin ang paniniwala mo, ngunit ang paniniwala mo kay Jesus hindi na siya isang Diyos na nagkatuwang tao, o siya yung tagapaglikha, o siya yung Diyos, o siya isang anak ng Diyos. Ano po? Ang paniniwala mo na kay Jesus bilang isang Muslim, siya ay dakila at sugo ni Allah. Handa ka ba't nagapin ito, kabayan? Opo, sir. Inshallah. Sa mga kapatiran, alhamdulillah, si Brother Janel Camacho ay mashallah, disidido talaga mag-Muslim, alhamdulillah. At ilang beses na sa akin nag-chat ito. Ngayon, kasi magkaiba yung time. At ngayon, alhamdulillah, nagkaroon ng saktong oras para magkausap kami, alhamdulillah. Sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala. May kaibigan ako dyan, isa sa mga classmate ko na sa Santa Rosa, si Sheikh Mahid, Di Mapuno. At marami rin balik Islam dyan sa Santa Rosa. Inshallah, ipapakilala kita sa kanila. Send mo sa akin yung number mamaya, kabayan, para isend ko sa kanila. Mag-contact kayo. Opo, sir. Sige, kabayan, ngayon, hindi ko na patatagalin. Gayahin mo lang ang sasabihin ko, sundan mo ako. Ano po? Yung pagiging isang Muslim, sundan mo ako para mayakap para maging isang Muslim ka. Inshallah. Yan ba yung shahada? Inshallah, opo. Sige, kabayan, gayahin mo ako. Sabihin mo, Ashhadu. Ashhadu. Allah. Ilaha. Illa. Allah. Wa ashhadu. Anna. Muhammadan. Abdullah. Wa. Rasuluh. Sa Tagalog natin, Ako ay sumasaksi. Na walang ibang Diyos. Na karapat dapat sambahin. Maliban kay Allah. Sumasaksi rin ako. Na si Muhammad. Ay kanyang huling sugo at lingkod. Welcome, kapatid na Janel, sa Islam. Ngayon, isa ka ng Muslim, alhamdulillah. Salamat po, sir. At tawag rito, magkapatid tayo sa Islam at lahat ng Muslim sa buong mundo ay kapatid mo na. Alhamdulillah. At kabayan, inshallah, isend mo sa akin yung number mo ngayon upang maibigay ko sa mga kapatiran natin dyan sa Laguna. Inshallah, para mabisita ka nila, para makapag-aral ka rin, punta mo sila. Ikaw, mashallah, ikaw ay nagsasaliksik ng kaalaman. Alhamdulillah, alam mo na yung 5 haligi ng Islam at 6 na paniniwala. Mashallah. Ano yung relihiyon mo dati, kabayan? Kristiyano po. Kristiyano?
Anong Kristiyano? Roman Catholic. Roman Catholic, alhamdulillah. Ngayon sa kanang Muslim, tayo ngayon ay magkapatid na. Alhamdulillah. At send mo sa akin yung number mo kapatid. Ano po? Sige po kapatid. Nang sa ganun, tayo ay makontak kanila dyan at mabisita. Ikaw rin makabisita sa kanila. Kung bakanting oras ka, kung may bakante ka. Lalo na sa araw ng ng Jumu'ah, yung linggo, Friday, marami nagpupulong-pulong ng mga Muslim. Nagtitipon-tipon sila. Diyan sa Santa Rosa, malapit lang, alhamdulillah. Maraming Muslim diyan sa Santa Rosa, kaya hindi ka mahihirapan. Maraming balik Islam diyan, na tulad mo, yung dating Katoliko na yumakap sa Islam. Ano po? Yung gagawin mo ngayon kapatid, maligo ka, yung normal na paligo lamang muna, kung paano ka maligo, araw-araw, pero may layunin ka, yung layunin mo, tatanggalin mo na yung mga dating paniniwala, itataboy mo na yun, iwawaksi mo na, pati yung mga paniniwala sa mga Diyos-Diyosan, paniniwala sa mga ang Diyos ay tatlo, no, ang Diyos ay nagkaanak, lahat ng paniniwala ng araw, tatalikuran mo na. At ngayon, bilang isang Muslim, para kang bagong panganak na bata, no, isinilang ng iyong ina na walang bangis na kasalanan. Naunawaan mo kapatid, wala kang kasalanan. Lahat ng kasalanan mo pinatawad na ni Allah at binuran na dahil nung hindi ka pa Muslim, hindi mo alam yung ginagawa mo. Hindi mo alam yung tama at mali. Kumbaga walang direksyon ang buhay mo. Ngayon, alhamdulillah, bilang isang Muslim, malalaman mo ngayon dito kung ano yung tama, kung ano yung mali, kung ano yung bawal, kung ano yung hindi. Inshallah kabayan. So, alhamdulillah, welcome kapatid uli sa Islam, no? Welcome. Maraming salamat kapatid. Chat-chat lang tayo uli, kapatid. PM ka lang sa akin. At send mo sa akin number mo. Huwag mo kalimutan. Ano po? Para dyan sa Santa Rosa, bibigyan ka namin ng dates dyan, inshallah. No? Dates. Alam mo yung dates? Hindi po. Dates. Hindi mo alam yung dates. Pagkain ni Jesus yun. Akala ko yung Sorry. Pero alam mo yung dates. Alam mo yung dates? Yung prutas na dates. Alam mo? Meron po diyan dito sa may farm po diyan dito sa Pilipinas. Meron din, pero alhamdulillah. Inshallah, bibigyan kita niya kapatid, no? Papadala ko dyan sa'yo. Salamat po kapatid. Send mo lang yung number mo at bibisitahin ka nila dyan, inshallah. Salamat sige kapatid, ha? Maasalam, ingatan ka naman ni Allah. Huwag mo kakalimutan sinabi ko, maligo ka, ha? Tsaka isasend ko sa iyo yung link para mag-aral ka ron ng Islam, inshallah. Ano po? I-add kita namin sa grupo ng mga balik Islam, ng mga bagong balik Islam. Okay? Sa Messenger. Salamat din sa iyo, Jonel, inshallah. Assalamualaikum. Salamat. Assalamualaikum.